TV namin. Paikot. Ganahan namin. Paikot. Wow! Ako rin! Ay, pagkatapos. Okay. Wow! Nahangin! Sino ba? Isa ba? Wait lang! Last. Isa pa. Ano ba? Bilis! Video to! Huli. 7-Eleven. Huli, ikaw naman! Huli! Bilisan mo! Video to! Honest. Ikaw naman! Bilisan mo! Channel 4 siya. At pag nilipat ko sa channel siya, Si Ray pa! Bilis, ang init! Ano pa? Last na! Ilang minutes na? Last. Oh. Ako last! Ako dapat last! Ano ba? Go. Bang. Yan. Tama na. Dapat na. Hindi ako marunong eh.